May bangus pa. Yun. Magandang gabi mga kabisaya. Nandito kami ngayon sa gilid ng baybayin para manglambat. Ay dala kaming lambat at salamat ako sa aking mga kasama sa trabaho na nayaya nila akong manlambat dito sa dagat. Sa ngayon, nanguha muna ng kahoy yung mga kasamahan ko para magano ng magpaapoy. Maya maya maglalagay na ng lambat sa dagat para makahuli. Sana makarami para may pangulam bukas. Dito si Boss Tata, siya yung nagpa-apoy. Yan, Boss Tata. Para may apoy. Mag-ihaw daw ng saging. O si Boss Mario. Yan. Si Boss Mario yung kasama. Si Jordan. Si Boss Jordan. Si Boss Gerson. Sa kauban. Mga kabisaya, habang malakas pa yung alon, nag-ihaw muna ng saging. Nilagay lang sa apoy. May nahuli si Uncle. Iihaw niya. Anong tawag diyan, Uncle? Ano yung tawag? Juan. Agokoy. Agokoy. Agokoy dyan. Ayun, luto na. So maglalagay na, mag-umpisa na mga kabisaya. Ito yung lambat na gagamitin. Yung inihaw na saging mga kabisaya, kain. Mga kabisaya, unang huli. Nandito na sila sa gilid na isampa na. Yun, una. Na idugtong na. Yun, may mga huli yun, no? Bangus, oh. May bangus pa. Yun. Ay, nukos. Ayun, may nukos. Butan. Yan mga kabisaya. Saan ang bali natin? Ay, sibot. Buta. Ayun. Nadali. Kubutan. Juan. Ay, bangus, oh. Bangus at saka ito yung unang sampa. Ito yung Yun. banak. Banak. Unang sampa. Yun. Isa yan, Ling. Yun, may pasayan pa mga kabisaya, oh. Ayun, malaki. Ito yung unang sampa sa gilid. Yun mga kabisaya. May bangus. Ito yung nukos. Yun, malaki yung nukos. Yun. Yun, malaki. Pangalawang gilid. Banak. Yun, banak. Yun doon, may bangus. Banak. Banak lah. Lupat siguro to? Ito kanina. O, di po ano. So mga kabisaya, ang ikatlong hatak sa gilid. Ito. Yan sana, ito gano'n. Ang bangus. Sayang. Malaki pa yan. Pang-apat na gilid. Pang-apat na gilid. Ito na ang panglimang gilid ng lambat mga kabisaya. Walo-walo. Ito, panglimang gilid. Ito yung pang-anim. Ito, takas din. Yung likod mo.
Baka. Baka. Anim na gilid. Ilawin. Baka-baka. Yun. Ano kami? Inula. Inula ang isda. Press na press to mga Bisaya. Huli lang. Baka sarap. May lambay pa. Nakita. May pasayan. Halo-halo na. Litos Ricardos. Sorted yan, asorted. Press na press. Yun, may tinula tayo doon. Tapos ito, pang kilaw. Yun. May tinula at saka kinilaw na. Salamat sa grasya. Biyaya ng dagat. Yun. Mukbang lang, mukbang. Press na press. Yun mga idol, mga kabisaya, simot sarap. Ubos lahat. Bus lahat. Wala na. Ay, busog na kami. Thank you. Yung mga kabisaya, pagkatapos naming kumain ay bumalik agad kami sa dagat at naglagak ulit. Tingnan natin kung kakadali ulit kami. Yung unang ano namin dito sa gilid. Yun. Sana. Oh, nakajakpat, may ubod. Mga idol, uwi na kami sa bahay nila Mario. Ito na yung ano namin. Nahuli sa panlalambat. So yun mga kabisaya, nakauwi na ko sa bahay namin. At ito na ang ating naging parte. Kita ko sa inyo. Parte namin mga kabisaya ng kapatid ko. Meron tayong lambay at saka hipon. Tapos ito yung isda. Yan, may bangus, banak, danggit. Yan. Ito po yung naging parte namin sa panglalambat. Kaya maraming salamat sa biyaya.